may nag-message sa amin para kumain ng BOODLE FIGHT sa restaurant nila dito sa Baguio. Tara, puntahan natin. Dito na kami sa N Dagger. Grabe, oh. Sabaw pa. Sige lang. Work? Jimby, let me see your kamay. Wow! This year. Yeah. Isang muna tayo. First, isaw ni Manday. Yeah. Masarap. Oh, good. He likes it. He likes it. Hey, can we get one of the big spoons for the soup? Grabe, ang daming pagkain. Ang sarap. Itong platter na to, galing sa next restaurant over Boy Ihaw. Grabe. Anong kukunin mo first, Ben? Hindi ko alam. Ang dami, no? Lahat. Ayan, no? Nagkakamay talaga lahat. Sobrang masarap ang BOODLE FIGHT namin. Ito ang crispy pata nila. Grabe yung crispy. Sarap, no? Sausawan daw, sabi ng may-ari. Kaya tikman natin. Grabe naman. Sabi, sobrang malasa. Sarap. Ala. Itong addict sa sili, oh. Yan, Betamax. Nag-gimas. Take it, test it. Ayan. Oh, you go. Yep. Messi Olivia. So Oo. right now we have. Ito palang may-ari ng N Dagger, si Michael. Hello po. Una po kami dito sa may Greenwater, Nevada Square, Block 2, Baguio City. And then meron din po kami branch sa La Trinidad, KM4 Balili, La Trinidad, Benguet. Thank you po Kuya Jake and Jessica. Best BOODLE FIGHT dito sa Baguio City.